Nabunutan daw ng tinik sa lalamunan ang residenteng si Nanay Emily ng Barangay Orosite, Legazpi City matapos na muling magsagawa kaninang umaga ng clearing operation sa Tibor River ang mga tauhan ng City Engineering Office. Matagal na daw kasi niyang pinoproblema ang mga nakabarang basura sa naturang ilog na siyang dahilan ng pag-apaw ng tubig at pagbaha sa kanilang lugar. Bukod sa baha, nagdudulot na din ito ng masangsang na amoy. Sobrang mabaho po, lalo na pag ganitong uulan tapos iinit, yung alingasaw niya mabaho talaga. Ayon kay Engineer Clemente Ibo, Chief ng City Engineering Office, ang mga basurang ito ay naipon pa nitong mga nakaraang pag-ulan. Bukod anya sa mga basura, may ilang patay na hayop rin silang nahakot. Dahil dito, nakiusap si Ibo sa mga residente sa lugar, maging sa mga katabing barangay na maging responsable naman sa pagtapon ng basura, lalo pat maaari din itong pagmula ng sakit. Actually, regular tayo dito mag-clearing kasi medyo yung mga kasama natin sa ibang barangay, ginawa ng basuran talaga to. So talaga hindi maiwasan. We are coordinating with the barangay captain of different barangay na dinadaan ng Tibor River na to, na sana naman ipulis nila ang kanilang hanay, kumbaga yung mga barangay nila na huwag tapon ang tapon dito. Kung makikita nyo, ilang truck nang naalis natin. Kung kanina makita nyo yan, ay nako, punong-puno yan. Ayon naman kay punong barangay Mariano Madela, mahigpit nilang ipinapatupad ang segregation at proper disposal ng mga basura. Sadyang may ilang pasaway daw talagang residente. Idagdag pa na inaanod patungo sa kanilang barangay ang basura mula sa mga kalapit nilang lugar. Gayunpaman, nagpapasalamat anya sila sa inisyatiba ng naturang opisina at ng lokal na pamahalaan. Nailingtan mo niya maski holiday baga po yaon sinda sa grupo ninda talagang pigurasan po para maali po ining ang basura. So pasalamat din po kami kay Mayor Hisham and then kay City Engineer Ibo. Sabay po ang sa iyang mga team sa City Engineering Office. Dahil talaga sila nagpapabaya na maurasan, mahali po ining mga basura digdi sa alikid. Samantala, umabot sa 4 na truck ng basura ang nahakot sa naturang ilog. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Rose Bilista.